Kalabaw si Bantay, ang bayani ng bukid. Sa isang maliit na baryo sa gitna ng Nueva Ecija, may isang matandang magsasaka na si Mang Isko. Araw-araw maaga siyang gumigising upang magsaka sa kanyang palayan. Ngunit hindi niya magagawa ang lahat ng ito nang mag-isa kung wala ang kanyang matapat na kasama, si Bantay ang kanyang kalabaw. Si Bantay ay hindi basta-bastang hayop. Mula pa noong siya'y guya, tinuruan na siya ni Mang Isko na tumulong sa pagbubungkal ng lupa, pag-aararo at paghila ng kariton. Sa loob ng maraming taon, magkasama nilang sinuong ang init ng araw, putik ng tag-ulan at lamig ng taglamig. Tahimik si Bantay, pero bawat hakbang niya ay may saysay. Bawat araro sa lupa ay may katumbas na bigas para sa hapag ng pamilya. Isang araw, dumating ang isang malakas na bagyo at halos tangayin ang mga pananim ni Mang Isko. Nang bumalik siya sa bukid, basang-basa at sirang-sira ang kanyang tanim. Halos mawalan na siya ng pag-asa. Pero sa tabi niya, nakatayo pa rin si Bantay. Tila nagsasabing, "Kaya natin to, kaibigan." Muli nilang sinimulang ayusin ang bukid. Sa tulong ng lakas at tiyaga ni Bantay, naibangon ni Mang Isko ang kanyang pananim. Sa paglipas ng panahon, unti-unting bumalik ang sigla ng lupa at ani. Madalas marinig sa baryo ang mga bata na nagsasabi, "Tingnan niyo si Bantay, para talaga siyang bayani." At totoo nga, hindi lang siya hayop sa bukid, kundi simbolo ng sipag, tiyaga, at pagkakaibigan sa pagitan ng tao at kalikasan. At tuwing hapon, habang papalubog ang araw, makikita sina Mang Isko at si Bantay na magkasamang nagpapahinga sa lilim ng punong mangga. Payapang magkasama na parang sinasabing, "Bukas, magsasaka ulit tayo."